Magandang araw po sa lahat. Welcome to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, sana huwag kalimutan na mag-like, share, and subscribe. Malaking tulong na po yan sa akin na isang small content creator. At ang ayusin natin ngayon, ito Honda XRM 125 Fi. Kasi lacking yung kanyang makina kapag umaandar. Merong lagutok. Kaya ngayon, patinggan natin para ma-diagnose natin na mabuti. Tapos na nating napakinggan yung kanyang andar ng kanyang makina. Napakaingay, meron siyang engine knocking at malagutok. At bumibilis yung kanyang ingay kapag nirev natin yung kanyang silinyador o accelerator, yung kanyang throttle. Pag nirev natin yung kanyang throttle ay mas lalong bumibilis yung kanyang lagutok. Kapag ganito yung sitwasyon, huwag muna nating i-overhaul kaagad. Huwag na nating ibaba yung kanyang makina. Unang-unang gagawin natin dito ay top overhaul natin. Kasi nandirito yung kanyang ingay dito sa bandang kanyang cylinder head, cylinder block. Nandirito yung kanyang lagutok. Kaya dito natin unang titingnan. Hindi muna natin to i-overhaul kaagad. Kaya ngayon babaklasin natin. Kasi meron tayong titingnan dito sa loob kung ano yung nangyayari dito, kung ano yung dahilan kung bakit siya lumalagutok at meron siyang engine knocking, rapid engine knocking sounds, at parang sumasabay rin yung kanyang connecting rod na lumalagutok. Kaya panoorin nyo ito hanggang sa matapos para malaman nyo paano i-delete yung engine knocking o malagutok na ingay dito sa kanyang makina. Ito na yung kanyang cylinder head, napakakapal na ng carbon deposit. Linisin natin yan mamaya at hugutin lang natin to, itong kanyang bore, kasama na rin yung kanyang piston. Pag ganito yung kaso na knocking yung kanyang andar o malagutok, ito yung unang titingnan natin, itong kanyang bore at saka piston. Kaya kailangan natin hugutin ito at tingnan natin. At ayan, napakaraming gas-gas na. Meron ng tama yung kanyang bore at itong kanyang piston, meron na rin mga tama. Natanggalan natin yung piston pin lock. At ito na yung kanyang piston, oh. Grabe na yung tama dito. At sigurado ako maluwag na to. Kaya pala lumalagutok kasi gas-gas na. At maluwag na siya dito sa kanyang bore. At check na natin yung kanyang connecting rod. Okay pa naman yung kanyang connecting rod. Yung kanyang main bearing hindi pa naman maluwag. At ngayon lilinisin lang natin tong kanyang chamber. At mamaya papalitan natin to ng valve seal at yung kanyang tappet cap o-ring. At i-grind na rin natin. Pagkatapos linisin natin yung kanyang chamber. Yan, babaklasin ko lang muna to. At sana po panoorin nyo hanggang sa dulo para mamaya subukan natin paandarin ulit kung mawala ba yung kanyang ingay, yung kanyang lagutok at rapid engine knocking sound. Kasi sa tingin ko kung bakit napakaingay at malagutok itong kanyang motor pag umaandar, kasi yung kanyang piston maluwang na at saka yung kanyang piston ring at saka may tama na rin at yung kanyang piston pin nag-stack up kaya malagutok siya. At ito na yung kanyang tappet cap o-ring, kasama na rin yung kanyang valve seal, dalawang tappet cap o-ring at saka dalawang valve seal. Genuine po yung binili ng customer. At meron tayong langis dito na Castrol active. At saka ito yung kanyang bore kit. Titingnan natin yung kanyang laman dito, kanyang bore. Bwin po yung brand nito. Ito yung gasket niya, cylinder gasket at saka bore base gasket. Papalitan natin yung kanyang bore gasket kasi nabasag yung kanyang lumang gasket. Kailangan natin palitan kaagad para maiwasan natin na tumagas yung kanyang langis. At ito na yung kanyang piston ring. Napakaganda ng kanyang pagkabalot. Bwin yung brand na ikakabit natin dito. At ito na yung kanyang piston ring. Panoorin nyo kung paano mag-assemble ng piston ring dito sa kanyang piston. Ito na yung kanyang bore. Kasama na rin yung kanyang piston dito. Napakaganda ng quality ng bore dito. At meron siyang butas dito sa gilid, dalawang butas. Ito yung para sa oil temperature sensor, ito banda sa ilalim. At yung nasa gitna, yan yung para sa kanyang roller guide ng kanyang timing chain. At ito na yung kanyang piston pin, kasama na rin yung piston pin lock. At mamaya panoorin niyo isa-isa natin itong ikabit. I-assemble natin ito. Unahin natin itong kanyang piston pin lock, kabit natin dito sa kanyang piston. Tips ko lang pala sa inyo para hindi kayo magkamali ng pagbili ng bore kit.
Yung dalawang sinabi ko kanina, yung dalawang butas, yan yung pinaka-importante. Yan yung unang-unang titingnan niyo kung pang-FI. Yan yung pang-FI na bore. Yung meron siyang dalawang butas dito sa kanyang bandang gilid ng kanyang bore. Kapag walang butas, ibig sabihin pang carb yun na bore kit na ang nabili ninyo, hindi pang FI. Kasi marami pa rin yang nalilito dito sa kanyang bore. Meron pa rin nagkakamali sa pagbili. Binigyan ng pang carb, pagtingin ko ay walang butas dito sa gilid, hindi natin maikabit. Kaya tips ko lang sa iyo, titingnan nyo dito sa bandang gilid ng kanyang bore kapag bumili kayo ng bore kit na pang FI. Ngayon i-assemble na natin itong kanyang piston rings. Unahin natin dito sa kanyang oil rings. Naikabit ko na yung kanyang spacer at saka yung kanyang piston pin lock. Ngayon ito na namang dalawang rail. Itong maninipis na piston ring dito sa bandang ibaba at saka dito sa bandang ibabaw ng kanyang spacer. Tapos ito na namang isang piston ring na manipis dito sa bandang ilalim ng kanyang spacer. Tapos itong kulay itim na piston ring, itong second ring na ikabit na natin. At itong first ring na lang ang hindi natin na ikabit dito sa bandang itaas. Ang importante dito na hindi magkatapat yung kanyang hiwa, yung mga putol ng kanyang piston ring, yung sa bandang ibaba at saka dito sa bandang itaas. Doon sa kanyang oil ring at saka first ring at saka second ring, kailangan yung hiwa ay magkabilaan, hindi siya magkatapat. At ito na yung kanyang base gasket, ikakabit na natin. Ito na, naikabit na natin yung kanyang base gasket o bore gasket. Naikabit na natin at saka yung kanyang piston ring at saka piston. Lagyan lang natin to ng konting langis. Naikabit na rin natin yung dalawang piston pin lock dito. Huwag na huwag nating kalimutan. Yan yung pinaka-importante. Importante naman lahat, pero minsan may nakakalimutan talaga tayo. At para maiwasan yan na meron tayong makalimutan, kailangan talaga kapag nag-assemble tayo, slowly but surely. At ang importante talaga, double check tayo sa ating mga ginagawa, sa ating trabaho, para maiwasan natin na meron tayong makakaligtaan o makalimutan. Tulad dito sa pagkabit ng piston at saka piston ring dito sa kanyang bore, kailangan talaga slowly but surely, dahan-dahan lang tayo. At kapag matigas nating ipasok yung kanyang piston, huwag nating pilitin. Kailangan natin gumamit ng pang-sikwat, yung maliit na flat screw. Sikwatin lang natin yung mga piston ring baka maipit at maputol kapag hindi natin na ipasok ng maayos. At malalaman naman natin yan kapag naipasok natin ng maayos, kasi malambot na siyang itulak yung kanyang piston dito sa kanyang bore. Malambot lang at hindi matigas. At naikabit ko na yung kanyang oil temperature sensor at saka yung kanyang roller guide. Double check na lang natin yung kanyang tornilyo kung mahigpit na. Ngayon i-diin na natin itong kanyang bore. Isalpak na natin dito sa kanyang makina. At ayan, okay na, naipasok na natin, naikabit na natin ng maayos itong kanyang piston dito sa kanyang bore. Kasama na rin yung kanyang roller guide at saka oil temperature sensor. Ngayon punasan lang natin yung kanyang excess oil para hindi siya umusok kapag pinaandar natin, at saka para hindi dumulas yung maker na ilalagay natin dito sa kanyang cylinder head gasket. At importante talaga na linisin natin o alisin natin yung langis para kumapit yung maker. At dahil naikabit na natin lahat, yung kanyang cylinder head at saka yung kanyang bore, ngayon lagyan na natin ng langis itong kanyang makina. Ito yung pinaka-importante talaga na wag natin kakalimutan. Itong langis, kailangan nating ibuhos dito sa kanyang makina. At kapag naglalagay tayo ng langis, kailangan sigurado tayo na mahigpit na yung kanyang drain plug. At ayan, na ibuhos na natin yung kanyang langis. Yan yung pinaka-importante dito, yung langis. Wag nating kalimutan, kasi masisira ulit yung inyong makina. At subukan nating paandarin. Pasensya na kayo kung hindi ko na ipakita sa inyo kung paano ko i-assemble yung kanyang cylinder head dito sa kanyang makina, at saka yung pagkabit ng valve seal, at saka yung pag-grind ng kanyang barbula.
Kasi maliit na lang yung memory ng cellphone natin. Ngayon subukan nating paanda rin. At ito yung isa sa importante nating titingnan kung nabumba ba yung langis pagkatapos nating maayos yung motor. At okay na, nabumba na yung langis. Natingnan na natin dito sa bandang ibaba ng kanyang stud bolt. At saka okay na, naayos na natin. Nawala na yung kanyang knocking dito sa kanyang makina. That's it sa lahat. Peace, I'm out.